Oh guys, ito yung gagawin ko ngayon. Bali, umaandar siya. Pero walang red. Hindi siya nag-hide. Nag-bulo siya. So guys, ito. Bali, kinalibrate ko lang yung kanyang accelerator pedal. Kaya ipandar niya yun. Bulo siya. Ipandar niya. Pero kanina din siya gumagana. Try natin. Bali, kinalibrate lang natin. Okay na siya. Ready to go. Pwede siya uling gamitin. Thank you guys. Yun guys, gumagana na siya ngayon.